Hi guys, mag-harvest naman ulit kami ng Indian mango. Kakain kami Indian mango guys. Yan, ang daming bunga ng Indian mango dito. Ang iba na lalaglag na lang. Tingnan nyo guys. Kaso lang daming pala guys. Yan. Gulang na nito no? Do ano na siya, alam mo naman na matanda na to kasi ano siya oh. Yung super green, dark green. Ang daming pwedeng makain-kain dito sa farm guys. Yan. Harvest. Harvest time. Kumamunga lahat siguro ng mga prutas dito. Nako. Pwede namin maibinta. Eh ngayon, kaunti-kaunti pa lang yung mga bunga. Kaya kami-kami lang kumakain ito guys. Dito na part sa likuran namin to. Yan. Yan sa loob. Dito kasi maraming, ditong banda maraming ano, bunga. Yan. Ha? Wow. Wala kadamo. Ito na eh. Kadamit. Pangwata na na. Ato, gabing pala oh. May mga ano gali no? May mga pala nga mga ano ho. Mga gabalay gid sila no? Mga balay sa mabaw. Kung pala taklas ka pwede mo man ni mataklas diriyo. Pwede man. Kaso no damo pala. Pwede ka di ka taklas kaso damo pala yawan ka kutot eh. Muna idam. Dula naman to bunga to no? Ha? Dula naman bunga. Babaw eh. Di pa nago. Hindi ka dagdag na blaw. Oo, ang ingay. So ito lang muna yung harvest namin guys. Yan. Kaon tayo dyan mango guys. Ayan dyan mango. Kalami sini ho. Yellow na gidi mo. Kadako na di sang puno sa tubangan sang ano namon no, gate oh. Bali 2 years pa lang ni nga ano nga puno. Pero ang ganda na ang lilim. Yan ang na-harvest guys. Ginamos. Kaya gini kay may na-harvest na Indian mango no. Isawsaw na sa Indian mango. Agoy ka namin. Guys, kain tayo ng Indian mango. Kaka-harvest lang guys. Yan. Na may bagoong. Yan. Guys, kain tayo na Indian mango at saka bagoong. Kainin kasi umuulan dito ngayon guys. Masarap kumain ng bagoong. Yan. Sarap. Ang ingay guys no? Kasi umuulan dito. Ang ingay ng ulan. Kain. Nami ka ba? Ang kulit na mo. Ingay ng ulan.
Thanks for watching guys. Bye.